Hi, andito na naman kami, puntang Bukid. Nagda-drive pamangkin ko. Nauna na yung mga ibang grupo. Latakodan! Ito sa unahan. Purya pas mo. Tanggal ako akong sapatos. Ang ibang udo na lang naligo. Purya pas mo. Ang ibang dire na lang sila nagaligo. Pindot ng gapon rin. Yan ang gikurala naman draw. Tik-atik mo. Kurala na ba? Aron sagasa na lang na ikuan. Bayad. Una akong kauban. Hinahinay lang ko ha. Baka madulas ako. Mahirap na. Baka hindi ako abot ng Bukid. Bukid namin. Sana yun. Pagdala ng motor ka. Kainiwanan na ako. Doon. Ay, Diyos ko. Hindi ko ganahan mo. Adog. Bukid ba? Okay. Ginuo ko. Patay-latayin kong motor. Dagko kayong bato. Kuray nalungkot ning lugaran eh. Balik lang gyapon ta kay sita ta sa ato ang mga katanoman. Kataniman. Kaya akong driver nagtis nagngisi. Tubang. Nagngisi. Gigo na. Isang ko. Sakay ko. Dira sila mga ligo. Libre niya. Okay. Okay mo pula dira. Uy! Ano mo na? Wala, yan. Tarong ha kay ayaw amnesia diha. Tarong ang taon. Una nag-angkas biya nimo ang Mio sa Reform Ben. Mio sa Barangay Kalumpang. Ay, gano'n ako. Takot. Hampir to. Ay! Pingin din. Natatakot ko muna kung ano, lamtilis na. I-close ang lamtilis. Kaya ambot. Isang violation. I don't know what is the violation. Balik ng report kay Dunho. Diyos ko. Ay, nagurus ako. Puro mantanan ng ato. Oy. Pamipip diyan. Pip. Adili ba kayo? Takot ako. Ganyan nagbike. Naog ko dan. Naog sa ko dan. Dan. Naog ko dan. Ay, naog lang ko. Wala mo dahil tubig. Si Panahat sila kay una mo. Nga padaplin. Sige. Hinay ha. Uy, Diyos ko. Manatang. Hindi kita undan. Luay ka. Survivor. Hindi ka kabalance. Wala po dagang kayo ko. Pahinay na po nasa sila.
Hello guys, andito na po kami sa sapa ng Conel. Maraming dumadaan, galing sila nagtitrail ang iba. Ay, may nagsunod di ay kapon. Panahan sila dan. Ay, panahan sila. Oh, mga batan-on nagtitrail. Gisunod. Ulatan ako sa unahan dito. Oh. Ayaw ko biyahe ha. Uy, hadlok. Oh, tanawag ko ng mga bato guys. Sagwa mo ng utana. Sus, puriga ba? Bato pa ni? Na, lang-alang ang motor. Ba't lang? May gani kay bago na po pa-chinsuil akong motor guys. Mas po lapit lagi. Dagan na kayo nagmotor oh. Ngaligo na sila Golarte Cave. Ligo sila Golarte Cave. Baklay lang sa ako kay hirap na. Baka mabalitok tayo. Haha. Uy ay. Tura kong pamangkin ulat. Sunod ani Golarte Cave na. Guys, off sana ako guys. Okay. Sakay na po ko guys. Taka ra makagkuha ano ingo makakailaan na. Sakay na po ko. Bahisa off sana ko. Ay, kakapoy.